and welcome to my channel. For today's video po ay magluluto tayo ngayon ng burger stick ala Jollibee daw. So ayan, narito ang ating mga sangkap. Siyempre, kailangan natin ng burger patties. Sa isang ganito, may 8 laman po siya. Bawang, sibuyas, magic sarap, jolly mushroom, harina or flour, nor cube, minta, at syempre, butter. So ayan guys, nagpainit na po ako ng kawali para lutuin natin ang ating burger stick, ang ating burger patty. Ayan. So, kailangan muna natin magpainit ang kawali. Since kanina pa yan, lagyan na natin yan. Lagyan na natin
So ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Please po, paki-subscribe po yung channel ko. And then, paki-click po ng notification bell para po maging updated kayo sa aking mga bagong upload. So ayan, maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Hanggang sa muli nating pagkikita, ako ang inyong Baklang Waray na nagsasabi, bye-bye!